Hello guys, welcome back ulit dito sa ating channel. Ngayong araw ang pag-uusapan po natin ay about arrow function dito sa JavaScript. So itong arrow function, isa to sa mga bagong features ng JavaScript ES6. So simple lang naman yung gamit, kung paano gamitin itong arrow function. So pakita ko sa inyo guys. So dito guys, meron akong to, and then sa loob ng script na tag, so dito natin nilalagay yung ating arrow function. So ang syntax niya lang guys, magamit siya nitong open close parenthesis and then itong equal signs and greater tag. Yan. And then pwede kayong gumamit ng curly brace. Sa loob ng curly brace na yan, dyan nyo ilalagay yung inyong JavaScript statements. Yan, sa loob nyan. Pero kung isang line lang naman yung inyong code, so pwedeng wala ng curly brace. Kunyari, magdi-display lang tayo dito. Yan. And then, itong arrow function na to, tawag ito ay isang anonymous function din. So, dahil wala siyang pangalan yung function natin. So, ang gagawin lang natin, i-assign lang natin tong arrow function natin sa isang variable. Kunyari, x yan. And then, tong x ay tatawagin natin. Yan. And then, save natin at i-run natin sa ating browser. Yan. So, nakita nyo guys, nag-display yung hello world dito gamit itong arrow function. So, kunyari, kailangan natin maglagay ng mga multiple lines or multiple statement. Gamit tayo dito ng curly brace. Yan. Meron ba tayo dito sa pang console log. So yan. Nasa loob sila ng curly brace tong dalawang statement na tayo. I-save natin at i-run natin sa browser. So yan, nakita nyo guys, nag-display yung dalawang string natin dito, yung musta and hello world. Yan. Okay. Pag kailangan nyo guys magpasa naman ng mga parameters, so dito nyo yan ilalagay sa loob ng open close parenthesis. Yan. Kunyari, may num1 ka and num2 na parameters. So, separated lang sila ng by comma. So, kahit ilang parameters yan, pwede yan. So, pero dalawang parameters lang ating gagamitin. And then, guys, pwede rin kayo gumamit dito ng return statement. Kunyari, i-add natin tong dalawang parameters natin. Si num1 at si num2. Yan. And then, save natin at i-run natin. Okay, refresh lang natin. Okay, di siya nag-run kasi hindi tayo naglagay dito ng parameters. So, okay, maglagay tayo 3 and 6. Yan. At saka, dahil return statement na to, so, kailangan natin maglagay din ng console log para ma-display sa screen or sa browser yung result. Okay, save natin at i-run natin ulit to. So yun guys, so nakita nyo na-display na yung number 9 dito. So na-add natin yung dalawang parameters. So yun guys, ito yung gamit ng kung paano gamitin yung arrow function. So simple lang naman siya. So, try nyo to guys sa inyong mga JavaScript program.
At magagamit nyo rin to kapag kailangan yung aralin nyo or nag-aaral kayo ng mga JavaScript frameworks like React. Ayan. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood. Kung bago pala kayo sa akin channel, please don't forget to subscribe and paki-like na rin tong video na to. And comment na rin kayo sa ibaba kung ano pa yung mga topics sa JavaScript na gusto nyong matutunan. Okay guys, maraming salamat.